Pain Gaming's Turn to Ban. Seconds remaining. 5 seconds remaining. Dire team ban. Pain Gaming's turn to ban. Seconds remaining. 5 seconds remaining. Dire team ban. Remaining. 5 seconds remaining. Pain Gaming's turn to pick. Seconds remaining. 5 seconds remaining. Dire team pick. Crystal Maiden. Remaining. 5 seconds remaining. Dire team Pain Gaming's Juggernaut. Grimstroke. Remaining. 5 seconds remaining. Pain Gaming's turn to bat. Storm Spirit! Remaining. 5 seconds remaining. Dire team ban. Turn to ban.
10 seconds remaining. 5 seconds remaining. 10 seconds remaining. Dire team pick. Pain Gaming's turn to pick. 10 seconds remaining. 5 seconds remaining. 10 seconds remaining. Dire team pick. Earth Shaker. Ten seconds remaining. 5 seconds remaining. Pain Gaming's turn to pick. Queen of Pain. Ten seconds remaining. 5 seconds remaining. 10 seconds remaining. Dire team back. Bristle back. Yon, nagbabalik kami sa ating game number second last series. Second to the last. Kasi may last series pa tayo mamaya. Pero ito yung lower bracket round 2. Upper bracket finals to, di ba? Huge. Upper bracket finals. And, So, manalo dito. Secured grand finals na. So, game number 1, dinurog ng Alliance. One-sided na laro. Stump na stump. Oh, sobrang stump. Convincing na laro para sa Alliance. Hindi naman kaya mo naman kasi late game yun eh. Kaso, ang bilis na ng damage. Hindi mo na kayang saluhin lahat. De, tsaka ano, yung Alchemist lang talaga yung tumaba. Yung Centaur, tsaka yung Juggernaut. Wala masyadong farm. Pero ito naman na Alliance. Bubun na tayo sa game number 1. Ready na tayo sa game 2. Alliance, medyo iba yung ano nila, yung draft ngayon. We have Juggernaut, Grimstroke, Tyne, ni Queen of Pain. And Pain Game naman, Crystal Maiden, Storm, Earthshaker, and Bristleback.
So, tingnan natin kung Bristleback carry ba to or Bristleback na offlane. Pero sa tingin ko, baka ano lang to, Bristleback na offlane para ma-pressure tong si Juggernaut na lumain. Mananakit naman din yung Juggernaut. Mm. Kahit na umiikot ka dyan, tatama ka pa rin ng cool spray. Sigaw, Lods! Si Carl Vincent Argyo. So, ito, tingnan natin kung ano yung last pick ng Pain Gaming. So, sa tingin ko, magandang last pick nila dito. Medyo kulang sila sa tower taker. So, pwede. Oo nga, no? Wala pa sa tower taker dito. Ko. 5 seconds remaining. Dire team pick. Aba. Gyro. Gyro captain. Ayos to. Gyro captain na walang ayaw. Pero maganda kasi ngayon sa Gyro captain is yung Aghanim's ngayon, pwede mo nang i-consume. Kaya may extra slot ka na para sa item. So yung Aghanim's pag dumating late game, pwede mo na i-consume. Pwede kang bumili na isa pang item para pang damage o defensive build si Gyro Captor. Tsaya hindi ka naasa ngayon sa IO. Kasi diba dati, mga naarampats, yung IO nagbibigay ng Aghanim's. Aghanim's ngayon tinanggal. Tinanggal. And yung Aghanim's nababuff na. So, back to me, ano, maganda ulit na i-pick tong si Gyro. Pero Rubick ang pinick nila dito. So, tayo ni Boxy. Ah, okay. So, Rubick neto ni Taiga. Tapos, Boxy time. So, sa tingin ko naman sa lanes, baka mag-adjust ng Alliance, Tiny vs. Bristleback yung gawin nila dito, tapos Juggernaut at Grimstroke against dito sa Gyrocopter and Maiden. Baka yun yung gawin nila. Para sure na sure, hindi masaya sure na sure or malaking chance na mapanalo nila tatlong lanes. And, kasi, Queen of Pain burst term, matik. Queen of Pain na... Maharas dyan. Queen of Pain na yan eh. Ayan, guys, sensya na kasi ganitong oras, ito pa lang yung gising ko. Mga ganitong oras, pagising pa lang ako. Kaya, ano mo na lang huge yung camera? Oo. Kasi, ayan. Pero, hindi, okay naman na alas 8 na eh. Gato na yung set ng body clock ko eh. Kaya, game number 2, Alliance versus Pain Gaming. Pero, maganda, may magandang pang-counter initiate dito yung ano eh, yung Pain Gaming. Pag pumasok, nag-asim tong Alliance, may cooldown, may Echo Slam. Echo Slam. May Storms pa. Hmm. Tsaka, ano? Kung Storms. Storms pa? Storms pa. Ano yan? Patay tayo dyan. Storms pa. Mukhang maganda dun na lang. De, Storm pa. Storm. Storms pa. Hindi, wala naman si Just dito eh. Siguro kung narinig ni Just yung trigger yun. Di ba trigger? Mag-enjoy yun. Naka ba, ba't mati-trigger? Eh, favorite ka ni... Hindi lang pupula yung mata. Lagi nga nagpapaano yun, di ba? Nag? Di ba mahilig magpas pa yun? Si Just? Mahilo. Pas, mahilot nga. Masil. Oo. Siyempre, minsan sa buhay natin, kailangan natin magpas pa. Para mawala-wala yung lamig-lamig sa katawan, di ba? Kailangan mo yan. Pero ako, real talk, di pa, gusto nga matry magpas pa. Wala akong matinong spa na mabubuntahan dito. Huwag ko na subukan. Hindi, sa amin, alam ko meron sa amin, sa may Maginawa Street. Hmm. Alam ko meron. Pero kasi karamihan talaga ng spa dito sa, may ibay. Storm spa. Storm spa. Ay, for battle. Shoutout pala kay Poging Bumbero dyan. Salamat at good morning sa mga 98 viewers natin dyan. Chucky RJ Illumi Zoldik. Ako din, kada yung apelido mo, Zoldik. Killer to. Hindi, ano yun? Sa Hunter X. Pangalan nung pamilya nila kay Lual Zoldik. But, kada yung apelido niya, Zoldik. Hindi, huwag wala lang isipin. Yan, from Cebu, shoutout sa'yo. Pasharat mo kay Dayanara na bobo. Ay, sorry. Dayanara lang. Tawa lang sapat. Naku, yun pa naman gusto ni Lolo Buds. Yung mga tawa daw ng tawa. Kaya yari talaga si Dayanara. So, lahat gusto ni Lolo Buds? Ano? Diba? Lahat ng ano. Alam mo, ano nga yun si ano, diba? Si Lolo Buds. Kaya sabi niya, Mang Kanor. Si
limang color na daw yan. Ewan ko ba dyan kay Lola Bunch? Lahat na ano, si Riz, si Ayane, complete. Si Dayanara. Kompleto. Kulan na lang, eh si Shola pa, si Shola pa. Nakulan na lang, si Casey. Hindi niya pa inaano, hindi niya pa tina-target si Casey eh. Ah, ano ba, siguro kala niya bata. Kaya, ano, kaya ayaw makulog. Wala pang legal age. Uy, nabubuhay sila. Mga bagong gising siguro to. Pa-shoutout, mga boss, si Nathan Reyes. Ayan, shoutout sa iyo. Shoutout sa itol. Shoutout din kay Kenz Antinero Lagari from Davao City. Tsaki Abdullah Mambuay from Batangas. Yan, charot sa'yo. Mongol 2 lang sapat na. Ewan ko ba dyan, nananaksak na ano? Gamit lapis. Ako nga, iba sa pinangsaksak sa akin. Eh. Ay, kalaw ikaw nananaksak. Hindi ba ikaw? Sinaksak sa akin, G-Tech na pin. Yun lang. Yung, dapat ano, sinaksak mo din. Ha? Babae. Ay! Dapat sinaksak mo! Elementary. Dapat, ay, dapat sinaksak mo, boy. Bata pa ako nun, Tol. Bata, eh, wala ka pang malay na. Wala pa akong malay na. Pero alam mo yung ball pen, sumabit na gano'n. Nakasabit talaga sa laman ko. Laka, ano. Tapos kulay blue na dugo. Na-hospital ka? Hindi naman. Pero kulay blue na dugo yung lumalabas sa akin. Eh di, baka sa tinta ng ball pen. Oo, umano nga eh. Kasi pagkatusok pa gano'n, na-stuck. Ah, kaya pala. Pero so far, HFN, 6-1 dito sa may mid. Maganda kasi ano eh. Lamang siya nun sa pag-block ng creeps. Kaya lumalamang siya dito sa last hit. Ang ganda ng pag-block niya ng creeps kanina. Billing ops. Pasharot po ng taga Coronadal City. Ayan, si Leo Arnel Chato. Ayan, charot sa'yo. Uy, nice. Lahat ng ano, lahat ng creeps na napinol niya, nakuha niya lahat. So, well played dito. Ayan, Boxy. Inayaan niya na di, ay, Boxy sa'yo. Ni Lelis. So na-farm niya lahat ng ano ng creeps doon. Si Tolicor nag-rotate na sa may baba para sure na mapag-farm tong si Juggernaut. So inayaan niya na lang na si Bristleback yung lumain sa may top para solo XP, solo farm. Ito naman si HFN medyo nang alip sa may middle lane. Pero lumalamang siya dito sa last hit, dito kay Koypa. So okay pa rin naman. Tapos bring na lang siya dito na salve. Mock me, I'm salve na. Pop na nga na salve. Malaki dito yung ano, yung storm speed sa me. Lugi naman talaga storm eh. Against Queen of Pain. Pero, maganda naman kasi dito kay HFN is, yung pag-block niya nga ng creeps kanina, lamang siya, kaya nakakalash ito na maayos. 14 nito nga siya dito. Habang yung Queen of Pain, ano lang, 5 and 2. Lamang pa siya sa level. So, once na magkaroon ng bot ito, level 6, etong storm, hindi siya mapapatay ng ano, Queen of Pain, di ba? Grabe yung na-outplayed ni ano, ni HFN. Pero ganito din yung laro ng Alliance kapon. First game, umi-stomp. Second game, umi-slow yung pace. Mm-hmm. Sakad lang ano. Nanakit siya sa overload damage. Sarap manood, kape, biskuit, Marlboro. Sarap naman, no? Kala ko, ano yun, kape, biskuit, lamay eh. Oh, pero Fissure will connect. Naku, mamatay ba to? Vortex pa nga. Buhay sa... Bro, kamutigan siya mamatay din ha. Uy, mamatay ba? Wow! Grabe. Yung overload damage. Overload pala, sorry. Overload damage. Pero Glyph... Level 2 overload din siya eh. Oo, grabe to si HFN. Nagpapakitang gilas na dati siyang carry, pero kaya niya may pagsabayan sa mga mid lane. Laner. Kasi... Una naman talagang role nung pagpasok niya sa ano sa scene. Carry talaga siya eh. Pero nagpapakitang gilas na versatile na ano siya. Na player, kaya niya mag-mid, kaya niya mag-ano, mag-carry. Eh alam niya naman si Koifa, veterano na ng mid laner 'yan, pero nasasabay ni HFN pa. Level 5 na nga dito si HFN. Gyro tsaka Tiny, hindi gano'n ka-perfect yung last hit nila dito sa may... Medyo nahirapan silang dalawa, mapag-farm. Sa may top naman, yan yung maganda yung farm dito ni ano, ni Bristleback tsaka si, ni Juggernaut. Mahirapan niya lang. Farman lang silang dalawa, hindi sila nagkakapatayan. Kayo lang, si 44, ay 444 pala, ayun, patay.
ko sa inyo. Mm-hmm. Pero ito naman, your rotation. Wala pa siyang blink? Pero, mamamatay yata siya. Naku. Patay siya, patay. Patay. Ah? Patay. Nakuha niya yung XP dun ni Koifa. So, pero tayo natin. Ito, medyo malapit na mag-6. Si Koifa ba, malapit na? Medyo malapit naman, mate. Tagil lang ba ang bis? Tatlo. Tatlo na ako na ping gaming, isa sa Alliance. Eh, isa lang ba? Sa Alliance? Sino ah, tama, isa-isa lang. Sino naman yung nangaago ng bounty? Lesson learned para sa ping gaming. Lesson learned. Na every bounty counts talaga sa laro. So, papasokin na. Queen of Pain, nag-TP na dito sa may nasok bottom lane. Na. Mababurst ba niya dito yung gyro na burst nga nila? Di niya na-expect na Queen of Pain na mag-rotate sa may mid. Well played. Wala din silang ward dun sa may baba. Kaya hindi nasilip na si Queen of Pain mag-rotate. Bang HFN naman, level 6 na siya dito. So, unkillable na siya dito pa at this point. Dire's middle tower is under attack. Ooh, nice dash by ano, Lelis. Ah, face boots ba to? Ah, direct. Ano na ata siya? Vanguard na ba? Vanguard na ata siya dito? Not ko na yan. Kunat ko. Not ko na yan. Rorated sila dito ah. Sa may top. Pero kita sila dyan. Sputed sila dyan. Yung rotation nila dyan. Radiant structures are fortified. Ara. At muna sila dyan na medyo mahirap kung mag-rotate dito sa may top. Juggernaut lang yung... Ang hirap kasi patay ng Juggernaut eh. So, totoo. Wala naman sila pang pigil sa ego. Pero... Makaka-blink out na naman. Pero once na magpakita ulit sa range yan si Koifa, pwede nila i-go yan. Ano? Papakita ka ba sa... Ay, hindi nagpapakita. Ayaw magpakita. Kasi pag nakita siya dyan, sure kill na siya dyan eh. Kasi may ES pa dito eh. Ay na nga, papakita. Nagpakita na, ayan na. Oh, pero may blink ulit. Prepared dito si Koifa. Level 2. Ayaw lang mamatay. Level 2 yung blink niya dito eh. Pero usually, push ah. Inuuna mo dyan, first saka third yun, no? Okay na mamatay dito si Tolicor. At apparently, boy P. Nice fissure block pa. So, nakabasag na sila. Nabuhay pa itong si... Uy, kaso... Kakabulin nila. Naku, wala siyang mana, bes. Inikutan nga. Patay yung jagdasa, dito pa. Sa HFN. Kurado sa mga pakagan. Kanina ka pa daw, ha? Ayun, nabigyan siya dito. Pero, laking bagay nun, ha? 7 minutes, na-push agad nila yung ano. Taurus sa may mid. So, ibig sabihin, nung pagka 5-minute mark, nung sa laro natin, kahit hindi nabasag agad ng catapult yung Taurus sa may mid, malaki naman yung damage na ibigay. Kaya nakapapush agad tong si Storm Spirit ng 7 minutes sa may mid. And Storm Spirit, patrins na ata. After 3, matik maghanan yan. Magkakaya. Para kayanin na, no? Pero sa tingin ko, Yul's game ba to para Storm? At tingin ko, ano, mag-base na muna siya dito. Kasi kung ikaw na kung lamang ka as Storm Spirit against Kyop, siyempre, ikaw na yung mag-malevolence. Pero kung mas lamang yung Kyop sa'yo, siguro ma-force ka mag, ano, mag, Yul's. Kasi malaking chance yung Queen of Pain pag lamang mag-ano yung malevolence eh. Eh ngayon, lamang naman yung Storm Spirit. Siya na yung magdikta. Siya na yung mag, maging proactive dito na pagdating sa items. Na ayaan niya yung, ano, ayaan niya yung Queen of Pain yung mag-yuls. Pero siya mag-ano, mag-mamalib. Makukuha niya nga dito yung Grimstroke, pero may susunod pa ba? Juggernaut na lang. Kaso kulat na niyan. Pero kasi, kiss Storm Spirit eh. Bago, siyempre, bago ka mag-yuls or malevolence, magkakaya ka muna eh. Hindi ka tulad dati na rektahan malevolence or ano, yuls ka, kiss Storm. Yuls ka. Eh kasi kay Queen of Pain, hindi man siya kinakaya eh. May mga times na nakikita ko Queen of Pain nagkakaya. Pero hindi mo siya i-first item. Nagpa-first item ka talaga dyan usually kay Queen of Pain. Para may pang-mobility Yules, ka. Yules, Veil of Discord, o kaya Malevolence. Minsan may nag-ano din, nag-Arcane, nag-Guardian Grips. Kailan start ng TI mga boss? August. Wait lang. Alam ko August 15. August 15. August 15, August 10. Lipad kasi nila August 12 eh. Tiyan natin.
TI9. Wait lang, tingnan muna. TI9. Dire's top tower is under attack. TI9. Wait lang. 15 yan. Dire's structures are fortified. Ito, ginamit ng clip niyo lang. Ah, punit ito. Punit kagad, kumuha pa. Punit, oh. Punit agad. So, ilang bounties yun? Tatlo ulit. Ngayon naman, Pain Gaming, inumalamang sa mga bounties. Dalawang beses na na. Tatlong bounty na nakakuha nila. Isa lang dito sa Alliance. Bumabawi. Bumabawi ito. August 15, tama. August 15. Sabi sa'yo eh. Hmm. Kasi adosa yung lipad nila, pa, nila Kuku eh. Aha. Dire's top tower is under attack. At dito top lane, nakukuha na nga ng Alliance, libreng tower. Tier 1 top tower. Da, oh. Mm. Damang na sila sa objective Dire's dito. Top tower has fallen. Grabe din siya dito magka. Yeah, shine. Kaya. Dire's top tower is under attack. Button pop. Bili na ba? Radiant are scared. Ang bibili na itong ano? Bristle. Vanguards. Ah, Vanguard. Vanguard base boots. Rubik medyo ano, baduy na ako ang skill. Remnant. Mas usually, gusto mo makuha dyan, fissure eh. Kaya ka pumik ng Rubik dito para makuha yung fissure eh. Pero minsan may nakikita ko na magagaling na Earthshaker na hindi talaga nahayaan na yung Rubik makuha yung ano, fissure. Every time na nag-fissure, enchant agad para hindi makuha. So kung hindi fissure makuha niya dito, uy, may nakuha sa may top. Patay na top. Masyadong ano, greedy yung pestuhan niya dun, masyadong malalim. Koy pa makakakuha naman. Pero nakakapaniwago na biglang umislow yung pace ng laban nila. Mm-hmm. And Koifa, ano kaya item ni Kuya Koifa? Malib din siya. So, tingnan natin kung sino mauna magma-level yun sa. Sino una magkaka-defensive Pero sa tingin ko, una magkakaroon ng ma-level yun itong Kuya. Kasi si Storm Spirit, kailangan niya muna magkaya eh. Bago ma-level yun eh. Sige. So, itong Gyrocopter, okay naman din yung farm na dito. Nagana siya. Drums. Grabe yung ano nyo dito ah. Yung pang mid at dito early game na items, tatlong raid ban. Sorry, tatlong raid ban tuloy. Dalawang raid ban, isa magic wand, tas drums. So kaya-kaya agad pumalag early game. Tas raid ano siya dito, BKB. Bigay naman na mababasing ito mag-isa. So at least magandang ano 'yan. News dito sa Alliance kasi nag-commit lang sila ng isang hero para maka-push ng ano ng isang tore habang si Storm and si Boxing nagpa-farm lang sa ibang lanes. Pa-shoutout mga boss Jerry Noval, chill lang habang bantay bata 163. Thank you. Yan, shoutout sa iyo boss Juni Rafaela Franco nagbigay ng 50 stars. Yan, shoutout sa iyo boss. God bless. So, Diesel back. Yan, naka-vanguard na. Casual Windlace, tapos bumili siya ng Bracer and Magic Wand. After nyan, mag-ano ata siya, magpa-pipe. CM naman, walang masyado items. Yung ES, 2-1 pa. 1-1 pala, 1-1 na gold para sa kanyang dagger. Ito, mas gusto ko itong ano, build ni Gyrocopter. Mag-ano mo siya agad, kasi kung BKB agad, masyadong defensive eh. Saka parang walang kailangan silpi, no? Queen of Pain yan, magmamalay mo siya dito. Pero Storm, tiyan natin Storm. Medyo malayo pa. Baka mapilit, siya pa yung mapilit na magana dito. Mag-yuls. Pag nag-online na maaga yung Queen of Pain. Siyempre, di ba masisi itong Storm na mas mabilis yung Orchid ng Queen of Pain kaysa sa Storm? Kasi kailangan nga ng Storm Spirit ng ano eh, ng kaya muna eh. Bago siya magmalevel.
Ito naman Juggernaut, sobrang taba din. Nakaano siya, Maelstrom na. Bottom lane, go-go nila dito. Mapapatay ba nila yun? Tanong, Inkswell, tatama. Backpack. Shook, shook, shook. Shook, shook, shook. Shook, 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 shook. Punit talaga. Pero ito na siya, nandito na sila. Pinasok na nga ni Storm. May fissure, ganda ng fissure ng dalawa. Echo Slam, binigay pa. At mga katakas mga ba itong Juggernaut? TP out lang si Juggernaut. Wala silang pampigil doon. So, dalawang support. Dalawang nakuha dito sa side ng Alliance. Pero, not bad na rin siguro for both teams. Kasi sa Alliance, nakuha siya ng offlane. Tapos sa side naman ng Pain Gaming, dalawang support. Eh, yung Bristlewalk dito, hindi naman siya yung magbubuhat ng laro na to. Para sa Pain Gaming, bubuhat talaga dito Storm eh. Kasi kung titignan mo yung sa Alliance, wala sila masyadong lockdown. Pampigil dito sa Storm. So, may gap closer sila dun sa Sa Queen of Pain, di ba? Tsaka, kagandahan dito sa Pain Gaming, kaya agad nila patayin yung nasa backline. Yung Grimstroke o yung Rubik. Mas na makita ni Storm Spirit, nagpakita yan sa teamfight. Tapos may BKB yung Storm. Zip in lang, pop BKB. Wala na magagawa yung dalawang support eh. Kailangan lang nila mabuhay dun once na mag-pop ng BKB yung Storm. Pwede sila mag-ano, Glimmer Cape. Glimmer Cape or Go Setter. Para to smoke. May dagger na natin itong Earthshaker. Kaya nag-smoke sila. Hindi, wala pa. Pero, dagger na ganun siya didi-smoke pa. Pero yun, minawali sila. Naku po, si makapatay pangata dito. And Crystal Maiden with the Freezing Field. Ay, may stolen Freezing Field ah. Kaso, papalik pa rin pa itong Alliance. Ay, stolen Freezing Field. Dito. Queen of Pain, napasigaw sa likod. At sunod-sunod. Mabibigyan pa nga ata. Hotdog? Nabarage pa nga. Pero hindi na hotdog ni Aljo. Fissure! Sayang. Ganun yun. Yung. TUG natin. Kaya mo lang. So itong Crystal may ganyan. Level 4 na yung kanyang Arcane Aura. Tara, yan. Nice smoke na rin para sa Pain Game. Na-surprise lang ako sila. Na-surprise lang ako para sa kanila dahil nag-smoke sila nung wala na pang dagger tong ES. Pero somehow, gumana. So, itong Gyrocopter, 1-4 gold na lang para sa kanyang Aghanims para mas lalo siyang bumis mag-farm. CM naman, magandang item siguro. Glimmer Cape. Ventive item na lang muna. Uy! Ang sakit ng ano, warp at damage, oh! Grabe yung boy. Pero ito ah, nasolve ba sila dito ang dalawa? Shuk shuk shuk. Eh na shuk shuk shuk. Ali na. Payo na shuk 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 nga. Pero yung Omni Slash na commit lang din. Uy, yun lang. Itaiga, ginaga siyang ulam dito. Ni HFN. Kaso, kaya niya lang palagan eh. Hirap lang buhay dito. Nang dalawang support. Talagang pag nagpakita lang sila sa isang beses lang sila mapakita. Makita sila ng Storm. Matic zipsat, ay i-zipin na sila dito. Void Booster, so magano siya dito? Bloodstone. Perfect na Bloodstone target. Or Aghanims? Hindi nga. Excuse me. Kaso kasi pag Aghanims, wala kang damage eh. Overload damage yung kinuha niya, di ba? Overload damage. Kala ko nag-XP kinuha niya eh. Hindi, wala XP gain to, si Storm. Ang dati kasi, ang katapat niya na talent tree doon sa mga na-regen is damage. 20 damage. Kasi dati, ano lang yan eh, 1.5 bata. Uy, pero ine-echo na, patay na to. Wak-wak na nga dito. Mega kill dito sa HFN. Yung Storm niya ay yung ano pala, yung malevolence niya. Hindi niya pa nabili. Bago siya mamatay, yun lang. So, Storm Spirit, medyo malapit ah. Maganda naman kasi kay Storm. Ay. Kinuha niya dito 80 damage. Kala ko kunin niya yung ano eh, 400 health. Maganda kasi kahit wala siyang Yules. Pero dito, Or BKB. Pa-contra dun sa Malev. Basta cooldown na yung Bloodstone niya, masilent siya. Pag naipop niya yung Bloodstone niya, buhay pa rin siya eh. Eugene, pakainan mo lang yung effort. Okay lang. So dito, sarap naman ang stock dito ng ano, ng Pain Gaming. Thank you. Radiant are scanning. Naku, problema na to. Dagger na yung ES dito, boy. Pwede sila mag-smoke dito.
Itong Storm Spirit, narapin na lang magka-malevolence, so. So, back to farming mo na 11. Kaso, nakita mo nahihirapan yung lines, 11-7, no? Oo. Shoutout kay Benson, Kortum, na nagbigay ng 50 stars. Thank you po. Ito sa 50 stars, mga tol. Pero, kasi, isipin mo yung Juggernaut, mataba pa din, eh. Kaya niya naman buhatin itong laro na ito, eh, para sa akin. So, yung Queen of Pain dito, medyo ano lang yung farm niya. Medyo standard naman. Hindi siya ganun kataba. Pero Juggernaut, sobrang taba. Si Boxy. Problema dito si Boxy, wala pa siya masyadong nakuha kill, no? Pero at least dagger naman na siya. Mas na magkaroon siya ng dagger, ang medyo madali lang pitasin dito yung CM tsaka ano, Earthshaker. Yun lang, patay yata. Malevolence na eh. Ah, so, patay nga dito. Pero at sabi niya yung ano, yung blast to. Wala nang time. Kaso dito pumapalag sila, Sonic Wave, binigay na nga nila. So may likuran, may nausog. Pero may mabubusog dun sa dalawang kill ng Alliance. Parang naka-off yun, ano? Yung aircon huge. Hindi, pinainaan lang. Oo. Oh. Parang hindi ko ramdam. Shoutout kay Jericho. Jervy Sanchez yan, shoutout sa'yo. Okay. Naku, pero may Crimson Guard. Uy, ganda ng ginawa na yun, ano, ni Lelis ah. Dumikit siya sa may creep, pero medyo minalis sa RNG. Yung Omnislash napunta pa rin sa kanya. Sayang, hindi napunta na sa may creeps. Ginawa, siya rin nata nag-fortify nung creep na yun. Apat niya. Para hindi mamatay yung creep. So, pag napunta yung Omnislash dun sa creep, tapos nag-fortify, hindi mapapatay yung creep. So, lahat ng Omnislash nun, mapupunta sa creep. Kaso, minalis nga sa RNG. Alas lahat din ng Omnislash napunta sa kanya. Isang slash lang ata napunta sa may creep. Kaya. So, sayang leap nila dun. Hindi tuloy nila medyo napatagalan yung ano, pag-push ng Juggernaut sa may mid. Pero, tingnan natin. Ano? Storm, ano? Ang sabi nito? Ewan ko. Pero ito, daga na ito. Earthshaker. Alam ba nila? Magugulat na sila dito. Alam ko, hindi pa ata nila alam eh. Hindi pa nare-reveal. Oo, hindi pa ata nare-reveal. So may gulat factor pa rin ito kahit paano. Tingnan natin. Let's see. Kung ano yung makikita nila dito. Kung ano yung mapipilis nila. Recta BK. Ay, papayos sila dito mag-rush. Maganda ito para sa akin. Kasi mabilis naman sila kahit paano mag-take ng rush eh. Tsaka kailangan ni Storm Spirit eh. Kasi sa ting... Sa ngayon kasi wala pa siya masyadong defensive item eh. So kailangan niya Aegis dito para hindi siya mapitas agad ng Queen of Pain. Ayun, sa kanya binigay. Recto ano agad to, Zipin? Dive ka agad. Oo, dive agad. Dive agad. Nakatakaan nila dito yung Tiny pero andun yung Inkswell. Natos palabas at napatas. Uy, ganda picture! Storm, pero Storm, papasok pa rin. Andun yung Soulbind. Pero yung pero yung leaf! Parang ganda Sonic Wave ba? Napa-atras nga yung apat dito, kaso patay nga lang yung... Oo, ganda ng ano doon. Pero hindi pa siya tapos. Zipping in. And one more to be taken down inside ng Alliance. Stop up nila yung Aegis. And good thing, Alliance. Ganda ng ano, pag-landing ng telekinesis doon yan, oh. Dito, Aiga. Apat yun na stun. Tapos may ano pa, may follow-up na Sonic Wave. Ang problema, not enough damage. Kinulang din yung ano follow-up doon ng ano. Yung apat na na-stand sa telekinesis. Yung Sonic Wave lang yung follow-up. Walang Omnislash or Avalanche Dust combo. Natakot din silang ano, pumasok eh. Kasi syempre may Aegis ng Storm. Pero at least yung Aegis ni Storm, napapagad. So medyo maglalaylo to yung Pain Gaming. Di mo na sila magiging aggressive eh na. Ah, okay. Nag-heals na siya. Sa alam nilang ano yung nakahabol na rin tong... Nag-heals na dito. Etong si Storm. Against doon sa Malevolence na itong si Queen of Pain. Tsaka doon sa Phantom's Embrace ni Grimstroke. Para hindi niya na kailangan atakihin pa yung Phantom's Embrace para hindi siya ma-silence. Use na lang ang solution niya yan. Multi-purpose. Shoutout mga boss! Richard Ligado. Ayan, shoutout sa'yo. Shoutout sa 194 viewers. Yung taong di pa natutulog or kakagising lang na mga siguro papasok ng work kaya walang pasok ngayon kaya tamang nood lang ng Dota. So this is ano, sa mga hindi nakakalam, this is Dota Summit 10.
Yung tournament na walang DPC points to. Ito yung tournament na yung nasa bahay lang. Ginaganap lang sa isang bahay. Lahat ng players doon lang naglalaro. Tapos yung mga di ba, pagkatapos ng laro, yung mga players na natapos na maglaro, kumukuha ng pagkain sa ref, kumukuha ng inumin. Sa lagi nilang sponsor dyan, yung Monster eh. Oh, pero shook na naman. Pero sa Brazil back lang na nakadim shot guard. Ba niya? Ang kunat! Naku po! Call down! Sinasalit nila! At Sonic Wave, bibibigay. Yun lang, mamamain na naman dito. Miss lang, ha? Yung Pain Gaming. Binabanatan na nga nila dito. Nasa delegado din dito yung Earthshaker. Earthshaker will be taken down. Maiden will fall as well. Tatlo yung mawawala dito sa side ng Pain Gaming. Naku, pero Alliance, mukhang sulit yung pagpasok nila dun. Siya lang nawala. Oh. Grimstroke lang. Kahit na sa... Sabihin mo yung Omnislash na itong si Juggernaut napunta na lahat sa Bristleback. Siyempre, as Juggernaut, ayaw mo naman na alas lahat ng Omnislash mo, mapunta sa Bristleback kasi sobrang kunat na nakapagpap pa ng Crimson Guard eh. Pero buti na lang, yung Solvine dito ni Grimstroke, maganda kasi may double lift. So yung double lift doon, kahit hindi mo naman masyadong damage yung lift, itong si Trubik, na follow upan nila. So na patay nila tong si Bristleback ta si Maiden Earthshaker na no sa double lift na yan. Sayang lang din yung pag-pop dito ng BKB ni Gyro Captor. Wala siya nakuhang kill na medyo nakakaitsa dito ng nung Rubik. Tsaka nung Queen of Pain. At din natin kukupo sila dito. Pa-shoutout Ann Motak. Yan, shoutout sa'yo. Under attack. Itong Blizzard back naka na 5 Crimson. Yun lang! Si 444. Ayun lang, baited! May pinasok agad. Dalawa pa yung tinamaan dito. Stunning Fissure. Nasa delikado pa nga. At mukhang damay-damay na naman. Kaso patay pa rin. Akabol pa sila. Oops. Ayun ugot. Lang. Walang ugot. Walang ugot, sayang. Dreamstroke, mabubuhay din ba siya? PTB ba siya? Wala. Pero I think buhay naman siya. Pero, Queen of Pain, patay na naman. So, may ano siya dito, BKB. Malevolence. After siguro na itong dalawa, baka maganda siya. Siguro Hex. Maganda Hex. Or, Lincoln. Hex or Lincoln. Brazil back na naman. Nakita nila dito. Omni! Sinalong! Omni! Kunat! Kaso, buhay pa rin dito yung Brazil back. Okay, Jetter. No, sakit! Sakit ng Garo! Di nila kaila... Naku, si Mickey! Kinaya, kaso, Mickey... Patay dito si Mickey. Eh, pero gandang toss ba yan, oh! Toss palitas! Wow! Gandang toss mil ni Boxy, pero... Buhay! Buhay pa doon! What a play by Boxy! Kaso, hindi pa sila tapos dito. Tracing field na... Uy, ganda Sonic Wave! Sa tatlo! Merong tracing field sa gilid, tol! Wow! Grabe naman dito si Boxy! Ito, isang hampas pa. Isang, Wow. Wow. Nang dahil dun sa, toss ni Boxy, nasagip pa tong si Juggernaut, napag-tipituloy dito si Queen of Pain, nakapagana pa, nakasama dun sa teamfight na yun. Tatlo yung tinamahan sa Sonic Wave. Grabe naman yung, Sonic Wave na itong si Queen of Pain. Di mo, pagdating niya sa dun sa teamfight, halos, alam ba to? Ang level niya na ba? 3. So, 520 times 3. 1,560 agad yung na-damage siya dun sa tatlong Sonic Wave na yun. Plus may Scream of Pain pa, di ba? Sulit na sulit yung pag-tipin niya. Ah, mag-X nga siya dito. Para double X mamaya. Pag na may na-solve. Solo buy. Pero sa tingin ko para dito kay Mickey, siguro i-stop niya ng i-omnislash ng Bristleback. Nabubuhay pa rin eh. Oo, nabubuhay. Kailangan niya siguro i-omnislash dito yung Gyro. Kasi isipin mo si Gyro, wala naman siya dito ang defensive item eh. Naliban sa BKB. Kahit naman mag-BKB yan, wala namang kwenta yan eh. Doon sa omnislash, tatagos pa rin yan eh. Ito maganda eh, ito na yung omnislash niya, yung Gyro Captor. Or yung... Earthshaker, maganda rin Omnislash kasi wala naman siyang 4 stop dito, wala naman siyang Glimmer Cape, wala naman siyang Yules or Aghanims.
pang kahit dun sa ano, yung slash. Excuse me. Pero 99. Boxy. Ano kaya item ni Boxy? Solid crush siya dito. Nabakunot lang. Ito, nakasmoke nga dito yung Pain Gaming. Ang problema, itong Alliance nasa may top. Layo. Pero at least nagdadalawang bounties naman. Wala nga lang nakuha ang kill. Itong si Pain Gaming sa may bottom. Glimmer Cape nga dito yung Maiden. At least Maiden dito, may GPM na siya. May 150 GPM na siya. Escape mo nga, escape. Mikkei, paano na? Butterfly, taba dito ni Mikkei. Radiant structures are fortified. Ito eh, 1917. Koifa, bumili ng Mystic Staff ah. So, may idea na itong si Storm Spirit na mag-ex to. Kasi kung Shiba, medyo malabo mag-Shiba siya dito. Mas maganda talaga Hex. Sobrang useful. Mas game changer yung Hex kaysa Shiba Skull. Oh, pinasok na nga ng Storm dito, mangungulit lang at binibigil. Gugo pa ba nila? May ginawa nga nila yung nasa backline. So, Omni Slash na naman. So, patay yung Storm. Pero gandong Echo Slam ba yan o? May Fissure pang kasama at ubos. Ang pantubos ng Alliance. Wow. In the end, kahit na medyo namatay dito si Storm Spirit, naubos kasi yung mana niya. Tapos hindi na rin siya zips out palabas. Pero kagandahan doon yung pagkamatay niya is nabait niya dito si ES na magkaroon ng magandang Echo Slam. Kasi nagdikit-dikit, nagkumpul-kumpulan sa isang sa isang pwestuhan tong Alliance para lang mapatay si Storm Spirit. And maganda yung Caretaker kasi na-Echo Slam niya itong tatlo. So namatay itong apat. Si Grimstroke. Grimstroke? Patay din natin yung Grimstroke no? Patay din yung Grimstroke. So, full team wipe yun. Kapalit, isang buhay lang dito sa Wing Gaming. And neto, medyo map din na itong Gyrocopter. Nararamdaman na yung damage na itong Gyrocopter. Isipin mo yung damage item niya pa lang dito, wala! Para sa akin, wala pa siyang damage item dito. Kasi Aghanim's, di man ganun katas yung base, yung damage, damage niyang Aghanim's eh. Yung BKB, di rin naman ganun kalakas yung bigay niya na damage. 24 damage lang, di ba? Pero at least, hindi niya rin kinuha yung talent na 20 damage. Boy, sorry, boy pala. Boy ba? Hindi ko kasi nakita, guys. Pero still, kahit naman buhay yung Grimstroke or patay, namatay naman yung tatlong core, yung Juggernaut, Pinapain, tsaka Tiny. So, wala ka nang healingin pa dun. Satanic na. Nakung kunat. Kunat. Tigas na nito. Ang tigas na ng mukha na ito. Gyrocopter, yan. May satanic na. And magana siya dito, Butterfly. So, sabahin siya na dito ng evasion. Na itong si Juggernaut. DPC points. Wala itong DPC points, guys. Ano lang to? Parang casual tournament before mag-TI. Ganito lagi yan summit eh. Mag-ano sila, mag-tournament sila before TI. Para at least yung mga fans na bago mag-TM, napapanood pa rin sila ng tournament. Pero to, kaagul na dito may top. Pero dito na sa may top lane. Pero sakto lang, saktong depth lang. Ano kung pa-expand na rin natin Aegis eh? Hindi pa, medyo matagal, matagal pa. Pero sakit ng ganito. 2 minutes, 55 seconds. Ang ganda lagi ng Fissure din ng Earthshaker eh, no? Pero lagi din... Fissure saka Echo. Lagi din naago ni Rubik, pero kahit naago ni Rubik, parang hindi mo masyadong ramdam yung Stolen Fissure dito ni Rubik. Ang ganda, pang-clear lang. Cool, kinool daw niya na. Pero Alliance 23. Ito best of 3 to ngayon ah. Best of 3 yung ngayon. Meron pa tayong next series. Best of 3 ba to, Eugene? Best of 3 to. Best of 3. Tapos may next series pa tayo. May lower bracket round 1 ata. Round 2. Ay, di. Round, hindi.
lower bracket semifinals. Mm. Lower bracket semifinals. Kailan na opening TI? August 15. Pero uy, may nangyaring gera sa may baba. Ayaw, cameraman, boy. Cameraman. Ayaw. Matagal mo, boy. Kaso, nasa delikado dito yung Storm. Boy pa yung Storm, combine. Ha? Kaso, may makukuha sila dito na isa sa side ng Alliance. And Alliance, double kill para dito yung Queen of Pain. Mapapabuyback dito yung CM. Storm is out, pero nandito pa rin. Nahigs pa nga, naikutan dito ni Jack. Naku si Gyro, wala katulong. At mukhang patay. Tatlo nagbuyback para mabuhay itong Gyro after lang. Pinabayaan na lang nila. So, yung problema si HFN hindi siya makapag ball lighting out dahil na-solve siya doon. Sayang na solve din silang dalawa ni Earthshaker doon. Sayang. Tapos nag-commit pa ng tatlong buybacks tong Pain Gaming para na mabuhay yung Gyro Captain. So lamang na lamang yung alliance doon sa team fight na yun. Hindi nga lang natin masyado nakita kasi etong cameraman na to. Ito tumatalong. Bigyan nga na dito kayo. Dito nga tayo. Key Humo Obs. Baka nag-highlights lang yan. Sino? Yung isa, kaya... Nung una, okay. Try na lang. Saan ang kamama natin? Ito. Try natin. Ayan. Ina-explain ni itong observer yung... Nangyari. Back and forth na laban. Kasi yun. Akit, bababa. So, ganun ka, back and forth yung laban na to. Close game ha. Close fight. Hindi ka tulad kanina. Na medyo hindi nakapalag yung Pain Gaming. Koifa naman eh. Mga tamang ano na siya dito. Creep skip. Ang taas. Woohoo! Kamutigan pa siya dun. Okay lang sana kung hindi mo patay yung Storm Spirit yan eh. Basta mga first na mga BKB. So check nga tayo ng mga BKB na itong mga to. So ito, ilan pa siya? 6 seconds na lang. Yung problema talaga pag nag-early BKB ka talaga. Talagang pagdating ng late game, 5 seconds na lang talaga. Itong Storm, wala pa naman siyang BKB pa pala. Ito, magana siya. Uy, pero... TP out. Lotus Orb. Sino bang may BKB? Ito, BKB Hex na siya dito. 8 seconds pa naman. Medyo fresh pa. Crucial din yan. 8 seconds sa BKB. 37 minutes, 8 seconds sa BKB mo. Good pa rin yan. Ano yung last series? Sabi yung last series lower natin. Lower bracket eh. Teka. Mm-hmm. Radiant's bottom tower is under attack. Hop. Here I am. Grabe naman ng gulo to, Storm. So yung ano pala natin laro mama is Team Serenity versus Complexity. Indulo yan. Indulo. Serenity versus Complexity. So itong Garo Captain malapit na mag-MKB. Itong Storm yan, kailangan niya talaga ng BKB. Pero alam ko pag na-soulbind ka, tapos nag-latch, tapos nag-BKB ka, alam ko hindi ka pa rin nata pwede mag-bulining at... Okay, numbness na siya naman. Recent back lagi yung target eh, no? Pero mapapatay naman. Buti naman napatay. Pero BKB dito yung Juggernaut, ha? May ikot na siya, may BKB ba? Sayang yan siguro. Hindi, sa tingin ko okay lang din naman. Para paglapag. Kasi pag ganun, pag... Gaga si dito ng Pain Gaming, pinaforce agad ng Pain Gaming na umiikot tong si Juggernaut para pag wala nang ikot, sa kanila ine-ecos lang. Pero at least ngayon, medyo mahirapan na talaga silang patayin tong Juggernaut kasi may Blade Fury na, may BKP pa, diba? So hindi na lang siya dito aasa sa may Blade Fury para lang mabuhay. Ayan lang, gugulo na yung Storm. Mm-hmm. Grabe yung lasit dito ng Storm, ha? 439. Wow. Ay. Tingnan mo yung gamit ng jug. Juggernaut. Ayan. Gabi siya. Ay, this is tonic. Wow.
Recto satanic na kagad. Mm-hmm. Pangbakbakan talaga. Pero gusto mo makita dito yung double ano? X talaga. Double X, tapos mag-blatoon pa itong Queen of Pain. Ano yan? Atbog ni Aljur. Finish. Atbog ni Aljur. So much more. Radiant of Scandal. Stupendous! Eh, hindi niya pakinuha yung... Ano, hindi niya. Ano ba yan? Hindi ko makakuha tuloy na ano. Yung Juggernaut. Kailan po opening ng TI? Sa 15 pa. Diba? August 15. August 15 pa. Tagal-tagal pa, guys. Tagal-tagal pa. Abang wala pang tournament na ito muna tayo dito sa amin. And 40 minutes parang no signs of closing dito. I mean ano pala, abang wala pang TI. Ito muna yung mga tournament na walang DPC points. Last, ito yung last tournament na to eh. Pero may mga amateur na ano na din ah. Na yung tournament. Sa Southeast Asia meron din eh. Nakalimutan ko lang yung tournament na yan. Basta alam ko sa din mga Neon, ano, Neon Amplify. Oh, nakita ko nga Neon. May laban sila. Saka Amplify. Lotus Serve na to. Para iwas, ano. So, ma-iwas double X. Matime mo muna maayos. Double, ano yan, double Omni Slash. Aso, satanic. Buo na ba? Buo, malapit na. Buo ni Jag dito yung satanic niya. Medyo malapit na. Pero I think magkano... hindi, all in na siya dito ata. Hindi na siya magpa-re-reserve ng buy back. Sakit oh! Pag napakakan niya ano, tatlong remnant. Effective nga yun niya dito, yung remnant na kinuha. Tatalin trick. May dapat sila ang high ground nito. Mm-hmm. Zap! Inbirun pa. Satanic na siya dito! Pero both teams no signs of going aggressive. Talagang farm muna sila dito. Oh, balik na naman yun. Oh, bobo. Kita siya dito patay. Sayang. Patay ka agad dito yung... Ah? Jules? Boy pa? Ayun, nag... Told you a storm was coming! Ay, nag-abol ako. Nasilip lang. Oh. Pero, Aegis, libre, para doon sa bench pool, okay na. Not bad. Ay, binalibag! Ako. Pinabayaan nila yung Bracel Bank. Ginamit niya yung fresh BKB niya doon, ha? Magkukumit ba sila dito? Mukhang magkukumit nga sila. Tingnan natin. Pero wala. Binabaksot lang lang. Pero walang buyback ng Rubik, ha? Tingnan natin gugubo sila. Good morning, papasyarat po. Ano yun? Pasyarat po, Ciclo Boys from San Carlos City, Negros po. Ayan, sarap. Uy, maulan. Dito hindi umulan, boss. Baka sana lang sa lugar nyo. Pero, ayan, ingat-ingat kayo dyan. And tumahimik pa rin yung mapa natin pa 50-minute mark na. Ayaw-ayaw mag-see. The Classic Alliance. The Classic. Pero butterfly na itong si, ano? Si Gairo. Si Gairo, Captain. Wala, both teams na gano'n na yun. Nagpa-play safe na eh. Ano nilang gumawa ng mga risky move. Pero, eh, dog. Hex na dito yung ano, yung Storm Spirit. And, ano, wala siya ditong, both mid laners walang, ano, walang Lincoln Spear. Itong Queen of Pain, walang Lincoln Spear. Itong Storm, wala din Lincoln Spear. So, depende na lang kung sino mauna ma-X. Uy! Pero nabalibag! Storm Spirit, malalakban nila dito. Oh, Storm, may lift. Uy! Yung Tree Valley! Ayun lang! Ayun! Abunit sa Tree Valley! Walang kwente yung BKB mo dyan. Magpipish pa rin yan sa Tree Valley. Napuno. Oo, napuno! 100 seconds, walang Storm Spirit. Nagulat siya dun. Ang tinatas niya dyan. Kung titima yung Tree Valley. Ayun o, Pierce... Ay, hindi. Ba't low? Meron ko tumatagos yan eh. Walang buyback yung Storm, nako!
Walang bayabok ng Storm. Dahil lang sa isang pitas na yun. Na gusto kasing kunin ni Storm Spirit yung ano, Arc Intro ni. Ang problema, na-outplayed siya ni Tiny. Nang-asim. Nag-asim. Nag-aso. Aso tier 3, kinukuha na dito ng Alliance. Oh. Papasokin, pero... Gandang toss again. Toss palabas. Kinuha niya ating toss no required target eh. Tama ba ako? Pinag-tribali. Pinag-tribali na naman dito, pero hindi niya pa-burst out. Taas naman ng camera na yan. Grabe. Pasokin niya na dyan. Uy, gandang fissure. May Omni ka naman, pero na-fissure. Makakatakas pa nga dito. Si ano. Dalawa patay sa kanila. Mag-aabol pa sila. Fissure. Wala makakansin. Pero nice high ground defense. Dito sa Alay, ay sa ano, Pain Gaming. Kahit walang Storm Spirit, napatay nila yung dalawa. Ganda ng fissure ni ano eh. Kay Shaker, apat yung namaan. Plus, hindi makuha na itong Rubik yung fissure kasi wala silang deep wards. So, itong Tiny, may yan siya, Solar Crest. Going for Daedalus para malakas talaga yung damage ng ano, Tree Valley. Ano, sakit ng Tree Valley kanino. Pero nagpipish talaga sa BKB, eh. Walang galawan eh, no? Pero nakalagay kasi dito, Precious Spell Immunity, no? Pero di ba nakita naman natin doon sa, ano, sa Mistorm Spirit, na kahit pinap niya yung BKB, yata nadadamage pa rin siya ng Tree Valley. Medyo magulo itong, ano, description na itong Tree Valley. Siguro ano lang to bug or hindi lang na-update ano yan, ng ano yan. Hindi na-update ng Valve. Ewan. Oh, normal attack kasi yun eh. Kaya magpe-precision sa BKB. Pero kasi ito naman naka ano nga nakalagay dito, precision spell immunity no. Medyo magulo. Ito, 27-23. Napatagal pa nga dito ng Storm. Siguro mauli nila yung Storm ulit ng ganung beses. Yeah. Kasi, kung isipin mo, kung 400 health yung kinuha niya, medyo makunat siya. Pero kasi, kinuha niya 80 damage, gusto niya talaga, ano eh, yung damage type na Storm Spirit eh. Kasi, isipin mo, 30 overload damage plus 80 static remnant damage. Sobrang ano, sobrang sakit ng Storm Spirit pag ganyan. Problema, medyo manlalamot ka. Manlalamot pag ganyan yung kanyang mga talent tree. 50 minutes. Storm Spirit, magaan muna. Yasha. Yasha yung kaya. Ito yung mga laro na sobrang passive na nung Alliance. 50 minutes. Here I am! Triumph! Let the fun begin! MKB. As ano, Moonshard. As a Roshan, medyo matagal-tagal pa eh. Pero sa tingin ko, pag nakakosume na itong Agnims, maganda, maganda na siya eh. Mag-Rapira! Rapira o kaya... ano ba maganda? Item. Mjolnir siguro. Pero mas bilis lalo siya mag-clear ng wave. Kaya ano, Skadi? Skadi, Mjolnir, or Rapia? Maganda yung item pag na-consume niya yung Aghanims. Ano to? Tumahimik na naman yung mapa natin. Mm-hmm. Farm muna, both teams talaga. Naging passive na naman. Mm-hmm. Pero late game wise, parehas eh. Parehas may dating to sa late game eh. Pa ano lang pa pabilisan ko sino mag-initiate. Hindi pwedeng ano yung magka-counter initiate ka lang. Kailangan ikaw mauna dito sa mga team fights to. Kasi pag nauna ka ng Storm, hirap eh. Pero pag nauna naman ng Alliance nung Pain Gaming, mahirapan din tong Pain Gaming kasi both teams kasi maganda rin yung burst damage ng dalawa eh. Lalo na yung Tiny nagkaroon ng Tree Valley. Punit yung dalawang support pag ganyan eh. Even yung Storm, di ba, punit nun sa ano, Tree Valley. Nananakit. And medyo di mananakit yun yung ano eh. Yung Bristleback tsaka yung Gyrocopter. Kulit-kulitin lang daw dito sa Bristleback. Saan ka dyan, boss? Sa late. Late game parehas eh.
isa lang. Pares. Hindi, pero... Ang hirap kasi mag-ano eh. Mag-predict. Oo, oh, predict eh. Paunahan lang talaga yan eh. Kung si mag-initiate, kung sino yung mas matapang. O kaya kung sino yung mas, ano, mas unting yung error. Ayun na, diba, nauna na. Pinasok nila at nahuli ng Hex. Bursted down kagad yung start. Like pero I said, kung sino mauna. Pero may buyback. May buyback. Ah, pero may buyback naman. Asa toss in. Uy, so, yun, naka-blink out yung Tiny. Oracle na lang daw. Ay, ano, oops. Gyrocopter pala. Kasi lumilipad-lipad din. Pero Juggernaut makaka Blade Fury palabas. Ay! Ang layo na Storm Spirit! May napitas sila! Oo, oh, layo narating! Napuntang Batanes! Nag-buyback na tong Storm pero mukhang makakatakas ba? Miss Q? Parang dapat nata magandang ginawa din ni HFN. Dapat inuna yung Queen of Pain. Kasi yung Queen of Pain ang inuna yung ano, Earthshaker. Sa tingin ko, dapat tinulungan niya na lang muna yung Earthshaker niya eh. Napabuyback na nga yung dalawa dito eh. Kasi yung ginawa niya, nag-storm, nag-zipin lang siya mag-isa. So, kailangan responde yan talaga. Oo, dapat, kung gusto niyang makapatay ng Storm Spirit, dapat may kasama siya, hindi yung mag-isa lang. Kaso may smoke na nga sila dito. Tiyan natin. Gigil na to, gigil. Gigil. 50 minutes na tol, we end. Let us end. Saan yung nagmamakawan? Let us end. Pero uy, Juggernaut, may Aghanims na. Abi min. Pero Aghanims on Juggernaut plus 1 second sa kanya kung slash. Roshan will be up in 1 minute 5 seconds. So both teams na lang yung ano yung hinihintay. Pero lamang sa buyback etong Alliance kasi ang walang buyback sa Alliance is uy, mina-X sino to? Oops. Yung Queen of Pain. Nakakuha nga nila. Ay, pero gandang Yules. Nakapag-BKB. May Earthshaker. Nakapag-BKB pa siya dito. Hindi siya nag-BKB sa HFN. Tinipid niya. Kaya nabuhay pa tong si Queen of Pain. Sayang. Plus yung Yules ni Taiga. Oh, ang ganda. Na lang nila dito yung Rubik. Okay na yan. Rubik. Alay na nga lang. Oh, okay na. Basta nabuhay yung Queen of Pain niya. Grabe naman sabay yung Yules. Sabay straight push dito. Oo, oh, ganda ng Yules Scepter dun. Ni Taiga para hindi ma-change stun itong si Queen of Pain. Wow. Ayan, ano na dito si Storm. Blood turn. Here I am. Yung blast turn niya, ano lang ha, 13 na lang. Hindi ganun karami stack. Rapira na to. Hindi na ako daw. Back to Rapira Gaming. Rapira Gaming na ito kaya no, Gyrocopter. Pero may DD siya dito ha. Mamimersa sila. Pero buhay yung ano ha, buhay Roshan ha. Hindi, pero gusto nila mamimersa. Papasokin na medyo delikado. Napaka-risky na ito. Tier 3 dito ng Alliance. Kaso... Napaka-risky ha. Isang magandang galaw lang sa Alliance. Kaya nilang... Ah, Daedalus na dito si Boxy. Walang buyback yung Storm ha. Napaka-risky na ito. Zipin! Pero, uy! Naku na Hex! Ay! Na-ego pa nga yung dalawa. Delikado. Storm! Buhay! Buhay yung Storm. Pagamigay na nga Sonic Wave sa likod. Buyback na unto Jagger. No? Naku, Queen of Pain patay din. Nakaligtas pa triple kill. Pero lahat sila may buyback. Kailangan nila mag-ingat dyan para... Hindi! Patapang! Yun lang, patay! Patay! Ha? Walang buyback! Walang buyback nga yung Storm. Oo, na-snipe na itong si Rubik. Pero hindi pala siya nag-ano. Pero yun lang. Sa may likod. Ayun sa likod, yung backline. Ayun na, nag-anime fight na. Yung Omni na bigyan ng Lotus Orb. Pero wow. Mawawala pa rin dito yung Gyrocopter. Damay rin si ES. And mukhang the fourth death on the side of Pain. Pero kunat, ang kunat. Mamamatay pa yung ano, Queen of Pain. Kunat. Itas mo pala, Omni. Balik mo, hubaran mo. Sige. Kunat niya, Besi. Kunat, oh, kunat. Kunat pa rin eh. Kunat, wala siya ng Spirit Vessel eh. Wala rin siya ng Silver Edge. Tsagain, tsagain. Pero wala mo daw makunat sa may area na. Wala mo makunat sa marami. Pero hindi natin nakita kung paano na-snipe na itong si Taiga. Kita ko na lang, konti na lang buhay, tapos biglang... Akala ko itong si HFN. Nung unti na lang yung buhay niya, i-zip out niya na lahat ng mana niya, papuntang well. Pero nag-stay pala siya doon sa may mid. Naging greedy siya. Nag-stay siya doon ng low life, kaya ayun, na-stop siya dito ni Taiga. Siguro isang fade bolt lang, namatay agad yung Storm Spirit kasi napaka ano, talaga ng low life eh. So, tier 3. Alam nila walang buyback yung Storm eh. Mm-hmm.
Pero siguro madedefend na pa yung gaming para sa akin. Uy, tinama na hotdog. Aso dito, oy. Walang buhay si Jagger na tulong ka pero may, may ano, may, nagpop na sa tonic. Pero wala siya masyadong nalalife. Wala siya na ihampas eh. Ah, ito yung spa. Tapos mga yan, dyan mo nilagay. Ayaw pa i-end ng alayan. Pero ah, ito, nakakatakot dito kay Boxy. Pag nag-teamfight sila dito sa mga spot na to, wait lang, tuturo ko sa inyo. Pag nag-teamfight sila dito sa mga spot na yan, malapit dito, basta mga sa may mga cliff, ayan, pwede maano to, ma-cliff TZ. Itong gyrocopter, kasi wala silang, may first stop ba sila? Isa lang. Ah, isa lang. Isa lang may first stop. Pag ito napunta sa cliff, tapos pull down yung first stop na itong Earthshaker, malaking chance makakite talaga itong itong si Juggernaut. Ay si ano pala, si Gyrocopter. Kasi wala rin siyang ano, first stop. Pero umuulin siya dito. Pero Roshan, Alam na Alliance. Trivali? Ayun na yung Trivali. Pinagbabato ng puno, kaso tinulungan pa. Ay, nakuha ni ano, ni TRC. TRC, Aegis. Aso double X, double leaf muna. Papasukin sila dito. And double leaf na din. Nahuli nga nila dito na Soulbind. Aso, mamamatay pa nga. Buhay pa itong si TRC! Ayun, binag-ulti. Sino mga kaligtas? Pero may stolen ano ah. Homing missile. Hatton ni Aljun, babato niya nga dito. Pero may ahatakin nga dito yung paring Pain. Pero hindi na muna sila mag-overextend itong Pain Gaming. Pero Pain Gaming ha, kahit na medyo, ano, nalugi sila, still nakukuha nila yung mayan dito. Yung Aegis. I think, wala pa lang kung Aegis itong ano, no, Alliance. Or kung meron isang base pa lang ata. Anong kinuha na itong CM? Crystal Nova damage. Ah, Crystal Nova damage ka. So, mabilis siya dito mag-defend. Sakit ang ano yan, ha? Sipin mo, ilan ba yung base damage na itong, itong pistol na ako ba? 100... Eh di, nakano na. May dagdag na pala to pag nilagay may 300. So, 260 lang pag wala, hindi niya kinuha itong crystal na ako damage. Pero 560. Pag kinuha niya yung 300, so... Wait lang. Calculate natin. Ilan ba yung buhay na ito? Ano? Ay di, hindi niya isang ano lang to. Hindi niya isang Crystal Nova lang tong creeps. Pero tong range creeps, sure. Isang Crystal Nova lang patay na sana. Pero Alliance and Pain Gaming. Ganda na laban. 34-30. Back and forth na laban para dito sa natin. Third series. And, buyback status. Ayan. Ang may buyback lang itong Rubik. Ubus lahat ng buyback nila. Pero pag sa buyback sa timing ng buyback lamang sa timing etong Pain Gaming lamang kasi pa-cooldown na 'yung buyback ng CM and then medyo malayo pa sa CM yung ano Gyro yung Storm M cooldown ni Storm kay Earthshaker malapit na din pero ang problema kay Earthshaker wala pa siyang pera kailangan niya pa ng pera pang buyback. Dimstroke, up na rin yung ano niya. Yung kanyang buyback. Pero nahuli, itong si Tagan ako. Patay na to. Walang gamat, huwag ako huli. Patay na. Aso... Swerte naman na ito sa Didi. Garo after, Didi na naman para sa kanyo. Naka-chitsen. Naka ano yun. Pag no, pag... malapit na mag 58 minute, 60 minute mark, nagta-type na ano, no? No. Ng dash, spawn DD. Tapos kung nasan siyang lane, no? Daya. The joke lang yun, guys. The joke lang. Hindi, matata. Ano yung kinakalkula mo dyan, boy? Ilang minutes na? Ayan, 59 minutes. Pero pinap na yung DD. Pero dito, ginagaw na nga nila yung tier 3. Ops. Storm, si zip in. Kukunin, tatry niya yung isa dito. Pero may isaan niya ba? Ay. Lang. Sakit ng plakano. Mamamatay si Insane niya. Eh di, nabuhay pa. Nakaligtas pa nga dito. Makakatakas lang yung tiny. Makaka-blink out pa. Pero ayan yung anime. Anime fight. Oo. Fastest. Na-replay yung Omnislash. Fastest anime fight. Usog-usog lang. Pero eto na yung Juggernaut. Na-try na mag-asim. Kasi nakuwala na sila ng tier 3 dito sa may bottom lane eh.
Parang base promotion nga itong gyro capture na nakadidi. Babasag pa ulit sila dito dahil may Aegis na bandage eh. Ba't sila matatakot? And ito na, tier 3 mid tower. Dadaanan na nga nila. Sulitin daw yung double damage. Kinikiliti na lang nila dyan dito. Pero, oy! Echo slam! Tatama sa dalawa! Ayun lang! The counter echo! May bato dito ni paring Ruby. Kaso, walang buyback. Dalawa sa side ng Alliance. And triple kill para dito kay HFN. And I think this is GG for game number 2. Wala din buyback. Kung magkaroon ng dito mag-up na yung buyback na itong Juggernaut sa ano sa time. Kulang naman siya sa pera. Ayan, GG. And grabe yung Pain Gaming dito. Pero ganda ng laro, back and forth. Pero hindi, rampage dito kaya HFN. Rampage pa nga. Oo. In the end, sobrang sakit na ito, ano, Gyro Captain. Hindi na nila masyado napipigilan itong Gyro Captain. Naging passive alliance eh. Sakit, sakit na ng Gyro Captain talaga pagdating ng late game. Nahirapan na sila din dito kay Gyro Captain. Plus, sabi ko nga, di ba sa team, sa laro na to, kung sino mauna, sino pa naalas sa team fight. And, nauna yung for, Storm. Siguro, karamihan talaga na clash, nauna yung ano, Pain Gaming eh. Kasi, isipin mo, mas mabilis naman talaga mag-initiate itong Pain Gaming. Kasi may Storm. Unlike dito sa Queen of Pain, na medyo hindi naman gano'ng kahaba yung nararating ng Blink. Kailangan. Eh, kay Storm, ano haba nang nararating niyan eh. Oh, may damage pa yun. Oh, tsaka, syempre, naka-blast nun eh. Tsaka may ball lightning, di ba? Kaya nahirapan din itong Alliance. Pero, MVP ko dito sa Pain Gaming, siguro. Siguro si, ano? Si TRC. TRC. Props pa rin dito kay TRC kasi isipin mo naman yung ano niya. Kahit di naman siya masyadong nakakuha ng maraming kill. Unlike dito kay Storm. Pero isipin mo, tatlo na yung deaths niya. So kahit pa paano, yung positioning ng Gyrocopter okay na okay kasi hindi lagi siya, hindi siya lagi namamatay sa teamfight, diba? Ayan. Guys, mabalik kami for game number 3 ng Alliance versus Pain Gaming and 1x combo. We will be right back.